Dia, doon po kayo sir. Tayo, yung Apollo na ano? Ganun po. Dito. Hanggang na. Hindi po makakapasok. Scallop pala to. Scallop. Ilan dalawa kayo, ma? Tatlo? Ilan kayo, ma? Kasi mo to. Iba na to. Iba no. You forgot to say the remedy. Now, how am I supposed to be the same way? Now, how am I supposed to be the same way? Strange how this chemistry just dissolves away. All my boundaries, my point of view. I forgot to be the thing I call myself. Yung mga ganyang kwarto, magkano? Ito, malaki yan. Hindi ko alam kung magkano yan. Kasali yan, syempre. Good morning. Tignan mo. Do yung lip snack ganito. Diyan. How's my baby? Oh. Nakuha naman ang babalalab ko. Feeling well na. Hindi na kaya yung energy ni mami. Hindi na kinakaya. Ines! Ayan, diyan ka. Ayan, okay. Wawa. Sabi ko mag-delete ka na ng app dyan. Grabe. Hindi mo ma-upload yung mga ano. Dahil yung laptop niya wala namang kanini. Application na pang-edit ng... Ay, mga sunog. Ay, sus!
Dadagalamin mo kami. Kahit ikaw, masakit ang... Oh, good morning mga repa. Ito naging bahay namin kagabi. Yan. Solina Beach Resort. Ito yung mga pangmayaman na resort dito sa Iloilo. Pero hindi naman siguro. Kain muna kami ng almusal. Ikaw na, ako na lang kukuha. Itong kalgag, ano yan? Sinangag. Kalo-kalo. Ha? Kagad tawag dito, kalo-kalo naman ang tawag sa bahay niya. Pero para siyang sinangag. Oo, sinangag yan. Bagi. Pagawa na ako ng ano dun. Scam. Pagawa na ako ng... Ako saan naman yan, ha? Ha? Gulay ba? Wala pa masyadong ano, no? Ha? Tulog pa ang mga ano, wala pa masyadong guest na gising. Okay. Stir fried. Ano pa na to dyan? Fish escabeche. Uy! Gusto ko tong fish na to. Itong buntot lang nga, ayoko sa ulo. Hindi, sa akin to eh. Ano ba to? Kabecho? Kuha na lang isang buo. Alala, may longganisa. That's chicken. Native kaya yan? Hindi. 45 days. Ay, wala. Saan sap-sap? Ayoko. Hindi ba masarap yan? Sapsap, di ko alam. Di ko na pala tikman yun. Tuyo lang ang ano. Di ko alam kung madaling kainin yan o ano what. Siguro madali kasi tinusta nila eh. Ako nang dadala. Dabi mo pa. Ano na yan? Mukha ka lang ng dalawa. Patay mo na yan. Okay, go. Yan. After natin mag-almusal, tayo sa beach. Jellyfish tend to be active during this season.
Anong oras na? It's okay, it's okay. Come here, come here. Oh, you dance there. Mamaya uwian na. I only have a shirt, not that one. They still want